Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumabkablaw akitinimbag nga bigat kada kayami nga sa pada. Ay pakishare ti programa, ti share. Papagayam mi, tayo drugyan, tap no malpasan. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Olivia, nga napauluan Anos. Dahil ito munang hindi pagpilian para pa nakapili ti best letter of the third week. Dear Manong Nemi, mangmangig ko idin Manong Nemi nga ti kinakurabay kat saan nga isot bang tubeng iti karget regret nga mangtunoy iti rapaap uno anyaman na panagbaliki iti kayat agun uden desisyonuman. Nakurapay kami ngamin Manong, 5 kam nga agkabsat, imagine siyak tinauna. Idinto ta makipaspasada uno saan ket karpintero ni tatang no tiyempo matitalon pasarimat mapanda makiraep kininanang mapanda makigapas no tiyempot panagagapas Manong Nemi gagangay lang ti balay mi napialangan ta pagturogan mi pagnaidan mi paglinungan mi no astang agtudo wenno bagyo. So nagpatinggak lang iti Manong Nemi di high school kalwasan na napana kong nagtrabaho Manong. Panak sa syudad, tapno trabaho, sapuli trabaho, servidora, waitress, sales lady, aging ka nga simre ka akas katulong. Agar-aram idin Manong Nemi ninardo kanyak. Nakaroon lang iti pautak ka nagtrabahuan, akas katulong iti maysa nga balay. Nga tilaeng Serbian mi ko nagtatalo kami Manong. Nagado kami. Ngayon kaya't lang ni Sir Henry nga maaywanan ni Lola Mameng nga lulang na. Ngamin Manong Nemi bedridden ni sunan sa nakadalikado pa hala nga bedridden o renowa saan nga makahaya iti agsulsulong agdigos, mangan, kanda dumapay, ti makadakas Manong Nemi no sumbro, agkabil, agbato,
agong unget nga aw mo tinasken mo ung tan na. Kaya't nagasawen na uyong. No saan nga ta nga nangato ti paspaseldo kada kami ni Sir Henry manunemi ket awan ti makaanos ken ni Lula Mameng. Panakkilen ti balayda manunemi. Ni ngamin ha Sir Henry itinagtawid iti dayta nga balay tadagiti kakabsat na manunemi ket dadameten wenno digiti anak ni Lula Mameng ket addadameten iti adayo. Dadati abroad. Kaya da kumamanong nemi nga alanda dita Amerika, iti Amerika o nakuma ti inada. Ngem kaslakay kayat da. No adda agtalid lang dito Pilipinas. Kayat da manong. Nga kas matlayan kada kami iti mga iwan kang kuwana. Adama dito home of the aged manong nemi. Ito sa dinuman nga lugar. Wala dito Pilipinas. Ngem kayat manong nemi ni Sir Henry nga agtalin ni Ed dito'y balayda ni Lula Mameng tapno maasikaso kano nga nasyat nasayasayat kano ti panakaasikaso na nukasta nga daritoy may isa nga soldado manong nemi ni Sir Henry idi nadamok ti sumrek iti ayanda adda pa lang dito'y probinsya mi manong nemi iti nakaedistirnuan na mabalin na pala't agawid, tinarambii, wano saan kat maminsan iti makalawas. Talo kami met manong nemi nga katulong. Siyak, nilagring, kastamuten kini iling. Puro kami mabalasan. Puro kami nagtao iti marigrigat. Puro kami met adalangana. Adumat lata, kita agar-aram kada kami. Nagbibingay kami manong nemi di trabaho, ket nagsisinublat kami ko nakindi. No ti Lunes, siyak ti Paradalus, iti uneg, ken ruar ti balay, narigat ti Lunes manong, tatalaga nga nalawat madalusan. Sa bagay, o uneg iti tagrugrugit, tilaeng nalawa nga madalusan, iti aglawlaw, gabot ado kitay muyong, nga gregreg ti bulong na. Timet Martes manunemi siyak no kwati sumublat nga mga iwan kini Lula Mameng. Narigrigat manen manong. Pakanem, dikusem, pagtumarem, kasasaritam, bantayam, no anya ti kayat na, tungpalem. No ilugan nak inta wheelchair ko, no kunana, ilugan mo, iruarnak no kunana, iruar mo, iturun-turun mo, di wheelchair na. Samon tumapantigusen, etang, dalusam, pakanam, kano di mo matlisyan, pagamom ta mangmangan kata. Makonsolo na matkat ti mangan no kayat na, ngem no di na kayat, subwam. Ngem di makadagas manong nemi no kasta nga, saan mo nga subsubuan, ket agkutsara pagamam ta manaltok to yung taulom no bakalen na ka manong nemi iti kutsara. Sa naungat, naglengag sa kudakas, manong nemi. Ano apikit di nga. No daddo mo manong nemi ket mapupukaw na ti panunot na. Dinaamong isuna, no dinaamong asya sino isuna. Ngam no dumteng manong nemi ni Sir Henry, kaslag tinumet no. Umaynak edin paspasyare ni Nardo manunemi dito'y pagiganak nga balay. Tricycle driver iso na manunemi isukid di angamin nangitulod kanyak idi da ito nga balay di sumre kakas katulong sut nagamuamon. Adamat di kundaway manunemi nga umay pumasyar saan nga siyak tibang sango kapota sakti na kay schedule nga mangbantay amang paturog kini Lula Mameng. Ket gamot ay patpateg ko ni Nardo manunemi ken pag-check ni patpateg nakmet. Inaklon ko pa nagayat na. No kasta nga sweldo manunemi ira nakmet no ka iti ag day off tagsisinublat kami nga day off manong. Ilogan nakmet no ka ni Nardo manunemi ti tricycle na ket mapangka magpiknik kadududua. Adamat di kundaway manunemi nga agkibin kami adamat di kundaway manunemi nga arakupen nak aginarakop kami adamat dagiti kundaway manunemi
ang kan na digibibig ko, aglanang digibibig mi. Namin adunan manong naming inyawis kanyak nga dakuman mo pasamak ka na kami. Ngam jak pa'y kayat ko na. Ubingak pa'y, nardaw. Okay na, kakalingan na. Ubingak pinatawan ko nga 21. Dapat ang kasawang 18, 19, 17. Suda ang siya nga ron. Kanorasan na pinag-asawa basta. At man mo pasama ka na ta. Ngam jak indulok manong nemi. Kaya't ko nga saan nga maatipati pa ng tulong ko karigid na naganak kanya. Tati sweldok manong. Abot naman yung panakkalin nga talaga kaslasaan nga sweldo ti katulong lang. Ngam nangat nga tumot lang at sweldo di Hong Kong o Singapore manong. Basta nga itong magagangay lang katulong. Ada pa Christmas bonus mi, 13th month pay mi. Tultulungag na ginaganak kanyak manong takayat ko nga matulungan di kapsat ko. When? Duwan din nagturpos di high school, kalpasan di pa nagturpos ko. Manon nemi, ket may sa kadakwada, itagbasbasa di college. Barbarin ko na. Numaipasnek na nga talaga. Ni Jojo, ti Adjek. Kahit nakanutagbaling engineer. Kamadamat na kitigondaway manong naming basaray supyaten ni Nardo Reta nga balang tulong ko iti kapsat ko. So, agasawan tumadlaleta nga di na oras, nga di na may trabaho, ti adal na, ang mambata. Kaya oray, nung mapagrador mo kas pagkarikan, di na kanto ama mo. Sa nga bale, basta tulungan ng tumatan na iti kapsat mo. Mapagpati ka. Awan sa bali nga panunutim Olivia no saan nga ti bagim. Biyag na itan ti ikalasag na. Da kayo Imda kami at tinulong kami kakapsat. Sige. No saan tabi ang kasawa di arami itong talatan. Oray ta adamat ginatang ko nga pag tumarem tapno makapag-control ka. Sorry na to. Ngayon no, di mo maawatan ti prinsipyo, it's up to you. Naman ba nasakit nga tamat tirik nak manong name no isina na ko no isukat nak ti sabari na nardo. No kasta nga ada ni Sir Henry manong name kasasarita na kami met nga talo nga katulong. O, kumusta kayo? Olivia, lagring. Kensi ka, iling. Ay, awan ti magdanagam kada kami, sir. Napas nagkami ti trabaho mi. Para dalos, para luto, ken para ayawan kini Lola Mameng. Para nusan nyo ni Lola. Ewan, sir, awan danag. Kasasalita yun ko at irasyaat, tapno, nasyaat mo ti panakisarita na kata kayo. Ngamnot kasta nga sumron, agkabilen, agbakalen, medyo salidaan nyo lang no kwan, bakal na, no, tignan nyo nagkitiiman na. Saan nga dagas no, igalot yun? Kaya, igalot yun nagkitiiman no, kasta nga, sumro iti panagwala, panagwarsyak na. Ano no saan nyo ni Lola? Orata, the other month, next year, nayunak tumanin ti sweldo yun. Saan kayo marigada, talo kayo nga sinublat Awang pagdanagan nyo, sir. Malagip ko kaya. Tungtungpalan nyo ka, di madlang tibilin ko. Ngawan na paspastrekan nyo nga sa bali dito balay. Kinitadak pa nung name galagring kiniiling. Olivia? Sir, imbakpakamukmat kang kaidin nga tadagar-arim kanya nga boyfriend ko itan ni Nardo. Mamano madla sumrek ditoy. Salamat la sumrek no umay nakalaen. Makiinom ka no. Uno umay nakitulnog ket makiinom ka no. Uno adamat dikit kun daway nga i-offer ko ti merienda. No umay lang makiinom uno ag merienda okay lang. Ngem saan yung papomyanen. Ken oremet no sang nga umyan basta saan ngagtalinaed tinapaot ditoy. Ang mga met no dan mapaspasama ka na kayo, Olivia. Awan sir. Alalala, ako ba't kinibibiyan ko? No, kahit yun ti makiasawa.
At siyempre, ipakdaryo ang kanyak tapno makaalak na dagos ti kasukat no dagikat kada kayo. Ha? No dagikat kada kayo, kapag di yun maanusan, no saan kat agasawa kayon, ipakamuyo ang dagos kanyak. Okay? Okay, sir. No siya kakit mabayag pa eh. Kahit kung tulungan ni kahabsat ko, malaksid akin nilagring. Oh, no adanobyo ko, di agasawak ton sir, si kantot mga nakamaysa. O sige, reglado. Si kamat iling. Tsakla mo sir. Ngayon kata kami nga talo, nilaing Olivia, ti Adan, nobyo na. No kasta manong naming Adan ni Sir Henry, kasasarita na ba't no ka ni Lula. Pasarin ba talaga nga napintas ba't pag nagsasarita na? Kumusta kayo, Lola? Ay, sino kaya? Eh, Lola, mate. Dakat pa sa balik karot mo, saan nga siya nga po ko yung kagupuan. Kapitan Henry. O, Lola, kapitan ni ti Army. Eh, talagang si kaagpay sa ti kagupuan nyo, nga po ko. Apo ko may kanini, Lolo. Si ka lang tada dito yung Pilipinas. Saan ka na eh? Siyak lang, Lola. Kada-kada anak yo, daangkel ka na auntie, pakiramanan ka ni Papang, dada di Amerika. Kaya ginabi nga saan ka nga mapansin sa Amerika. Isa di kumamit iti pagtrabahuam. Soldado ako dito Pilipinas, Lola. Ang abale, no mailiwak, inakmat sumarongkar. Uno saan, no da mailiw ka dagiti anak yo, dagiti pada yung uno dagiti padak nga po ko yo, umay damat dito yung balay, dito no ka family house yo. So no lang nga nabayangin. Manon nga Christmas, manon nga death anniversary dito lulo, sandan nga imimay. Nalipatan na ko, dagiti anak ko. Nalipatan na ko, dagiti nadumang apo ko. Imbaglaki din tanda ka, Daniel. Lula, Henry. Ay, Henry. Imbaglaki din tanda ka. Harry, Lula, Henry. Ay, paglaki din tanda ka. Hercules. Nimat Lola, manglukloko kay Samet. Henry, Lola. Ay, wan. Henry, no Henry. Ay, bagtanda ka. Kumusta naman iti parang ngayon kang talong nga katulong, Lola? Napag sisinublatan da kang aywanan. Ay, kayat ko kanako. Kayat ko kanako hadakit ni ko at naganan. Olga. Matagnagan ti Olga kanakuha Lola. Basta na pagrugan na kit, ni Olivia. Ay, wal. Ay, kayat ko nga talaga ni Olivia. Api kayat yun ni Olivia. Pinalyaw nak manong name ni Sir Henry. Irin to tadamat talagring kiniiling. Taboy-buyain mi nga ro ti pinagsastrita ni Sir Henry kinilulang na. No, nasingpet. Oren no, bakal-bakalag. Itay-tayo na lahat ti bagina. Lola, no dagdangran ka, ang mga no da makapanunot kadakwada nga balsan da ka. Hey, padasin da ka balsan sa makita na. Pahala ka paabak kadakwada. Nalaingak. Magipin na nga dak. Matad mang balbalis kang ka. Ada! Sino kadakwada? Kinita ni Lola nalagring kiniiling manong. Ala sir, hamat no ka pasarisi patakmat latan no kamat, tapos nagtal na ni Lola. Kung na nilagring. Okay na sipat lang. Yung baka nung pungutin nyo. Si Kailing, ay saan sir? Hanggang nga sip-sipatin. Pungpungotam lang. Han sir, laylayatak lang Kunak mo no kaking kuan, lapadasam ta sak di mang tungpatong pa ka, mang kabil-kabil kang ka, da paggaway mo, pakitam.
Unak bundat ano ka, sir? Agtal namat na ko ang nimsang ko raramid di mang pungot kang mang tumpak ko na, sir. Apat bata kam kinilagring nga si patamila di ima na, sir. Okay nga ron, basta. Si ka Olivia, sir, nilayat. Saan ko pengin naramid? Isumod lang nga siksikat kay kayat na. Alagan, anos kayo An-anos. Tanungas ka sa nula nga ding ko kat ikan kayo ti dakila premyo yo. Siyempre, sala nga siya timangted. Dagiti anak ni lolang yo. Ha? No makita da. Iti parang napinda sa parang tartaryo kini Lola. Sikat mangdadan dumat kat. Banyo kada ti umay nga December. Bunusan na kayo ito. Agaman kami, sir. So, ananusan nyo ni Lola. Aging gamanong name. Wan manong nemi aging ga napasamak ti sa aming anim na mga mapasamak. Wan gabuta makalawas, makabulan, 2 bulan metlaengan manong. Nga di mo metin mauray manong nemi ngumay ag sumarong kar ni Sir Henry. Kaya pa nga ta. Manong nemi pinadas mi iti nagdamag iti headquarters di iti soldado dito probinsya mi. Imbagada manong nemi nga ni destino sa Mindanao ni Captain Henry de los Santos. Sir, apeng hindi naman lang nagpakada ka na kami kinaumalat pakaamunan. Baya miss kontakik to ida. Iti ayanda. Ket noon yan tamon ti latest kadamag may panggap keng na kay ni Kapitan Henry de los Santos. May pakamomento ka. Uwan sir, agaman sir. Talo ka mga katulong da. Ket balik siya iti panakapangulo da nga katulong. Ken mga aywan kinilulang na. Ket gabutawan manin ti mauray ko manon nemi ti mawagak manin. Sa balit mat manin ti nakasaritak manong. Ket may masamat lamanin ti bagana nga kontaken danto sa Mindanao. Ito batalyon manon nemi nga nakikapengan ni Captain Henry de los Santos. Manong nemi, may busan kami ti abasto. Wahin, nga nagsasarita ka mga nga talo, manong nemi. Anang harot din Olivia, talo matan nga bulang nga saan tayo nagsweldo. May busan na kita abasto. Awanin ti groceria tayo. Awanin ti pakante kini Lola. Awanin ti parakara tayo. Ano ba ko ng Olivia? Desisyon ka. Alangan ba't nga panahon tayo ni Lola? Ano nga rin sa... No, kas pagarikan hante makontak ni Sir Henry, di kontakan tayo kiti anak na. Apo ko na iti abroad. Ada amom kadakwada. Ada picture da ito Ay, amom ti address da. Di jakmat nga roda mo, di matimbak mo ni Sir Henry, alamat. Ano nga tanong ko Agpanawagan ti radyo. Una ti social media. Pagkamo tayo sa sinuman, dagiti makama mo, kaya Lola Mameng, kat syempre, ipakamo tayo nga kasapulan tayo ti tulong da para kini Lola, para kada tayo. Tatitimatin makontak ni Sir Henry.
O naman kami di kita, apin kami di ta makontak. Sakto man, ti mapana mismo sa jay headquarters. Kinuna nila, gring manon name. Nabanyag peso. Dito sumangpit, nadamag. Nagtaka nun si paggugubatan ni Sir Henry. Kat ora, at isura ti paggugubatan, di na lang masangon, iti umawag. Di na nga papanunot nga awan ti pangbiag tayong kinilola mameng. Nangarudan. Siya akong ti mo nagikat, kinuna nila gring. Idin to ta pinasyarnak ni Nardo nga nung nemi ti may sangal daw. Sikan ti mo nagikat. Amom no sikat mabati, makonsensyakan to nga mang panaw kini Lola. Ni Lola mameng. Iso nga on na amon dalagring, kani Ling. Tano sikat maudi, teko na akong makonsensyakan to ang panaw king kuana. Kahit no sikat na, at damat na dito Oo na. Agtaraytan. Ihawit kan sa Jabalay. Tagasawatan. Nardo. Alan, dati yung tiguntawan mo. Mawatan na kang tumat nga tayo giti parents mo. No, akay po nga kahit mo tagasawan. Sampay nga nagretuar di ading ko Yore ko pa nga nagretuar May sapay nga tawin. Kahit mo sawin may sapay tawin nga gururayak. May sapay nga tawin nga aywanan ni Lola maming. Guru kata, nagpanunutak. Ngam gabota saan nga mauray manong nemi ni Nana ni Nardo ti desisyon ko. Ken gabota talaga kayatin nila gring manong nemi iti agikat ta siyempre di matagsusweldon. Di ta pakit agtrabahon. Siyak pakit din manong nemi ti patorenda nga mga iwan lata kini Lola maming. Yan tangin siyak kano ti paborito da. Siyak kano iti nadungo ken kuana. Siyak kano ti saan nga manglayat wano mang sipat ken kuana. Dududwa kami manong nemi kini Iling. Kat manggapumatin nga mauman ni Iling. Matigang ganabo ko dito Wala nga nagsublin to ni Sir Henry, siyempre, numanot manong nga bulan ti saan ta nga naswelduan, itad na. Kaya dapat si bibiyag kasano nung natay, iti paggugupatan. Nung natay kuman, ay padamang kuman. Wala nga api nga saman lang agpaka mo. Tsaka mo, gustong batan. Pati di kita kakaduan ng soldado dito, kampo ti soldado dito, yung lugar tayo, kat di dapat among ibaga. Katak mo tayo. Manong nemi. Sinarungkaranak ni Nanang iti may sangal daw dito pagigadak. Tanay padamag ken kuha na manong nemi iti sitwasyon. Abay, ka pa lagi kat. Nanang, gusto di kulan ni Nardo, nga boyfriend mo. Sika kumatim mo na. Ita, baka sikat maode, no di mo pa ilolobaan niya Iling. Nanang, saan ko mabaling nga baybayan ni Lola maming? Awan di bas basol mo. Basol di anak na. Basol di kita anak na. Imposible nga saan da nga nakita. Iti impusyo diti social media. Uno pa nagpanawagan nyo ti radyo. Ano siyakti si kabalasan ko. Agikat ka, ta sumapul ka ti sa bali. Ato dita di kita nakasaganan latang mabali mo kapag sirkan ng trabaho. Panawa mo dito ka lugar. Naging kama nung nemi na siya ko. Siya kong tagdalos. Siya kong timangluto ti kanin mi. Kinilula. Maming. Kinawanin manong nemi ti lutuat. Awanin ti gastusin mi. Awanin ti gatang ko pa ti agas manong nemi ti bakit. Nagsalsalutsudan ti bakit manong nemi. Nga pasaray agsangit. Olivia! Apo! Lola, mabising ka di? Nakamabising. Apa nga?
Siksikamot latang ti makit-kitak, di ba nagrup-rupa na? Tinalawan datan lula. Asilaw! Dalagring kini iling. Ligar dya po ko ka ni Henry. Nabayakin na saan ko nga nakita. Ore na kami lola. Kat maburburtsahan kami met. Nuapin nga sambat lang nga pagpakita. Di mo ta nagsubsubli. Awanin ti kwarta nga igatan ko iti masapsabol tay lula. Awanan ti igatan ko pa iti daya peryo. Kat kamilitan nga. Bugbugwan kayo na ano kasta nga grugit kayo. Nga marugtan nyo latan ti kalson nyo, no, short nyo. Apay nga ibay, anak, ba't lang di apo ka? Tsaka mosong batang lula. Dagit si anak ko nga ay. Di na nagduwa nga po ka. Sarino na yan na. Nagpanawagan kami pa yung lula. Dati-dati mat nga. Awan ti komunikasyon da. Adamat telepono tayo. Handamat nga tumawtawag. Ken nabayagin nga saan nga nagring ti telepono tayo. Siya nagkabaybayan, Olivia. Juan Lola, sikat ka sa sayaatan ka na kayo. Iso na ito di magbagak, hindi ka ni Henry. Nga gaputi kinaanos mo, bapaw. Ikan na kando ni Henry, ti supapak na. Kanyan tuman, di kalikagumam kita. Ipahin na ka, bapaw. Nga magsanong pa yung italola kit aumaten ni Sir Henry. Kasi din lumamintayan dahil nga nagawa po. Kakaiso lang apo ko namayat nga mga sikaso kanya. Manong Nemi, nabayagmatan na saan ko nga nakita ni Nardo. Nabayagmatan Manong Nemi nga saan nakapinasyal. Malakip ko. Tawagak man kindiso na. Adan sa palalod sa cellphone ko. Tinawagak man. Agriring. Aging kakasinungbatan na. Hello, Olivia? Nardo? Nabayag nga saan kasi marungkaran na. Baka sana kumaintan. Tanya kumapit ibang barak kumaintan. Kasta ko na. Tilangin pa nagkasarmi kin iling ti kurang. Nanya? Kahit mo sawit, Hindi nagikat dita ni iling. Nagturusan ito balay. Hindi ko mahalagiring ang adamat sa baling nga simurutan ng lalaki samat ka siya. Ayop ka. Magkaim nga na po itong panagayat mo kanya, Nardo. Siyempre, napaidam ka man. Ha? Napaidam ka ko na. Kinapudno na ni iling tinang pagusto kanya, tinaminsan ng imayak na tangawang ka. Iso nga, na kami na. Masikugan ni iling. Tano'y maipas ngayon ang to ti anak mi. Iso tumatan ti panagkasarmi. Dito yung naramin mo kanyak, Nardo. Ganyan tayo ito yun. Basol mo. Dapat patagbat kami datapakot ng mitis siya. Ha? Awan sa bali nga patagkan ka no sa nga tibagin. Kaya salsalibet metam di dayaw mo. Kaya di mo pala kayat agasawa gabot tatultuluang ang di kakabsat mo. Matmatay ka lang aruditan. Di bala sikat imo na pimanaw. Inuluko ka edi. Pumanaw kang tagasawa ng kunak, hindi mo kayat. Ita, anat naghanap mo. Agtartarakan kang tiyawan maghanap mo. Sige, madamat pa nagpasadak. Bye. Sige. Sige.
Nakarigna kiti sa manong nemi. Iti da itang inaramid kanya ni Nardo. Iso ti first love ko manong nemi ti amok ket isunto. Gabutaon ti sa bahali nga inayat ko no saan nga isuna. Numampi adamat idilat tamat magpaspasyarwan no agar-arem kanya iti cellphone nga tungawtawag. Namjak idagayas kaso gabot adda nga roden ni Nardo manong nemi. Sinangitak dayta nga naamuak nga parang isukatan ni Nardo kanya kiniling. Tinawagak nila gring manong, "Oh, apay, nabagam. Adan si Bang Peten ni Sir Henry? Laglagi ba ma? Ada man nga bulan nga saan kam nakasweldo, may tumatlalain." Awampay suna. Kahit nakatawag ka man. Kumusta ka man ten? The boyfriend ko, pasarag sinarak kami. Niling inagaw na kang ni Nardo. Siya kumaiding ang jakbat kayat. Jak type ni Nardo. So niling. Namamon? Namuakon. Kat nasakit. Talaga nga nasakit. Di mo ninamnama. O ana, panawang mo tinata ka makat. Saan ko mabaling ang panahon? Pangalang nyo rin ito pagbiyagyo. Panawak. Nga magsapulat sa balik ang trabaho. No. Ang mga dadaga sa mapasama kayong kuanak at basol mo. Basta. Dagi din naganak kang ka. Di na ka palubusan na ka. Uno anak. Hindi pa ilang kayat na matin nga gikatak. Ngam saan matin nga. Saan kumat nga naramin. Kapat talaga nga tsak kahit mabaling panawan ni nana mamin. Ni lola mamin. Oh, pagkabartir ka dita nga awan tumat maganap mo. Dakil ti pamati. Di kita dumatatao. Nga kasta tinapasamak at natayen ni Sir Henry. Ngayon tumtang tumit lang na gitu. Anak na. Oh, kaanon to? Kat siyempre tumamunda na saan ko minabay ang tiinada. Tilula da. Siyempre, at ang tunga tamat itid na kanyak agunggun na. Pahala ka no makaanos ka, iso. Sige nga rin kita dobrak. O sige lagring. Bye. May manin ni nanang manunemi. O ano yan? Hi, Olivia. Nanang. Ay sus apo. Kumut-kutong ka ba yan? Pakalalam tingit kang kanin yung orot ka umatan. Bagta na nagmulak ti kamutig di talikod ng isot kalkalimi nga kang kanimi kanilula. Anya? Lining tanga bagas ti kamutig. Unang. Kinatagar maintenance na bakitan. Agbiag mo ito rin no saan ngag-maintenance. Basta lagi di ipaunag na. Adadanom. Kasanungan pa nangasikaso king kuha na. Katawon sa diaper na. Di na marigatan ka. Narigat kang personanan. Nato bayad ti kuryente na ito balay. Siya danom. Ay susapo. Putulan dan doon ti kuryente yung kadadanom. Bakit? Marigatan ka. Adamat asdig nga pagsaktuan. Kan ano sanin natin bakit? Ti awan electric pan na. Kan ano sanin na. Ti agsilaw kam ti kandela no agsilaw kam ti kingki. Haya po agbagtit kan samat tan Olivia. Hawa mati magangganap mo yung direta ka bakit? Nang, anyang arteramidak? Di ipakamong kadagitig tuturay ti kapitan. Isa ito ka barangay. Kat iso na dumatid ni makam mo. Ilawlawag mo ti sitwasyon. Kat paging panandakin ni Lula. Bahala dan Basta i-endorse mo ti data nga bakit kadagit ti barangay officials tamakamudan no anat aramidan da. Diyak kahit na. Bakit di mo kayat ko ma? Diyak kahit nga sana na siya at panakatartar ni Lula maming. Nanang, imbilang ko nga pod nung halulak isuna. Ay susapo ya. Ganda kayo kumatimang tulong ka na kami. Ala! Ano to kunam? Ninanang mat, adumat itulong ko kata kayo Ori sakla ko ma. Ti ana, ti
ikan nyo kumabatigatan ko ti kanek. Nga kanin mi nga duwa kini Lula. Ay, awan ti beted mi. Awan ti utang nyo nga nang baganakim nanang. Ala! Sakpahin nga inam, ti pangibagam nga awan utang ko nga na yung baganakim. Naglaglag ka nga banakin. Dahil inted ko kada kayo. Impapuit ko arig na aming nga sweldo ka. Kapag rebangam ti tumulong. Ha? Tila babawik nga may dito. Panawan ka man langan, makamukan iti biyag mo. Kinasaritak manang nemi ni Lula iti may sangal daw. Kalpasan ti makalawas, ngagsaksak do akon manong nemi iti asidig nga buon. Kanag nagkwana, agar-aron kami iti kayo, sungsunod gluto kami na. Ken kastamat ten manong nemi. Nakakingki kami. Nagproblema ti bakit ti kinadagaang ti amin. Kat kakaasyak no ka manong nemi nga mangbugbugaw ti lamok. Aging ka nga kinayat nan ti moskitero. Lola. Hey, hapok. Ada ka din ni Henry. Ada ka din si apo ko kasoldado ha. Awang pa'y Lola. Nagalas lamit na yan. Hindi binabayad nakbating namin pinsan. Datang ulit ipakasdawak, Lola. Oray ko malang di kiting anak yo. Nada di Amerika. Tsaka mo. Taori din namin, adak kami dito. Kaslan namin doon. Sapay lang. Nag-ring sa telepono. Nga sinungbatan ni Sir Henry nga abroad ko na natitimawag. Ako matitisunod na. Linaksid da kan sabat nga namin pinsan, Lola. Anda ka di basol yu, Lola? Takas talangin ti panang laksid da ka kayo. Awan, damog nga basol ka. Awan na po. Iso na laing ta. Tanya. Adamat la siguro, Lola. Lola. Lola, kagsangit akasta. Siyas lang ako mga rodan, lumatay ako na po. Intuloy ko lang ako mga rodan, nagpakamatay. Ngayon naigawid dakmet, naitaray dakmalit hospital. Naitaray dakmalit ni Henry hospital. Tapi ko magpakamatay kayo. Awanin ti mga ipatpatig kanya, nilahingin Henry. Tadabasol yung nga talaga. Tao haklaing ang basol. Talaga nga dabasol yun. Kandi nakamo nga pakawalin. Kung nagtupay kami. Pati ka din ni Henry. Di nakamatin kayat. Lola, awan ti may sungbat ko. Talaga nga maburbod siya, anak. Bigla latang nga nagpukaw. Nga wambat ti pakaamo, dagiti padala nga soldado keng kuana. Lola, nagtulag ta, ha? Ananusan na ka, apo. Ananusan ka, no lagi di kayat mo, ti agbiag pahay. Kahit ko pa'y tagbiag. Sige. Kan makitinulong ka kanyak, Lola. Ngamin, awan ti pagbiagtan, no, sa anak ng panagtrabaho. Panawan ka, iti bigat, sang patang kanto iti malamon no agsipnget. Magibatek latan ti kanam iti pangal daw. Basta, ikarigatam ti bumangon, Lola. Nga manggawad iti kanam, nga ibatik. Ken, wag rugit ka na kat. Ano sa mulatan na, iuray naklatang o may mangdalos kan ka. Nga mga balik, ikarigatak ti gumatang ti diaper mo. Sakbay nga panawang ka. Taorag liplipyas to na. Kaya't mo kasawa na pa.
panawan na kagbalmalan, tama pang kagtrabaho. Uwan, tapno nagbiag ta. Awang kuryente tan, awang paidanumtan. Awang may gatang diaper mo, nabayagin nga saan ka nag-maintenance, nga pagyamanan ta agad, awang ang alam nga sakit. Saan na ka pampanawan mo na po? Saan ka pampanawan, Lola? An-anusan ka. An-anos. Aginanos ta, Lola. Ket kasta nga rod tinapasamak manong nemi simbrekak. Iti karinderya, iti panakasentro. Maminsan akmadlakid din aglugan manong nemi iti tricycle makadano na akong ti karinderya. Ket no, kasta nga mumalmalemen manong nemi sa paik tagpakada iti amok. Gabota mawata naman ti sitwasyon. Magyawid ak nukan manong nemi itinamnamaik nga magustuhan ni Lola, maming nga si Daen. Mangilasin at nukan no adda tinuno nga bangus manong nemi ta magustuhan na. Mangilasin at nukan. Sa ako iyawid nukan manong nemi ti karabyan na uno kamalman na dapat nukan iyawid kong inapoy. Kadagkalang lang kam tumaten nga mangan manong nemi kalpasan nga madalusak to isuna. Nag-ibimali akmeten manong nemi kat adda igatan ko di diaper na sa ala ko mga alat maintenance na ko na. Ta isupay paggastuhan. Aw mati ngangalin na. Basta lagi di mangan, uminom, kain kompleto titurog na mano. And siyempre, di gusek, tapos nasalunat lata. Agad, imbag lagi din manong nemi tamaan anusan uno mo amuna iti makikooperar amuna mat manong nemi di sitwasyon. Kapo siguro manong nemi takas tiga sitwasyon nga dito tiga po no aping nga nabayagan manong nemi nga saan nga agpungpungtot, saan nga agungunget, nabayagan manong nemi nga ginandakdak nga binato, sinipat, pinungot. Mawatan na nga tama ti sitwasyon manong nemi so nga nagbalimmat nga nasingpet ni Lola Maming. Nga na ito tiga po na no ape nga naan-anusak iso. At naman di kiti kundawi manong nemi nga mapanak iti kampo dagiti soldado nga dumamag ti may panggap kini Sir Henry. Tabay, Miss, sa amon nga maanusan, ti mang tarakan nga na jay Lola na. Sinudsud manong nemi ti may isang soldado ta amo na ti sitwasyon. Maanusak ba't kini sir? Ngayon umaiklag damag no ano ti sitwasyon. Bilang mula ngayon, nga awanin. Apa yung bilang kong awanin? Anat damag ka di. Ano ngamin pasamag sa Mindanao nga saan nga nasasarakan ng iti soldado nga pimusay. Uno, niya man tinawas pasama kadakwada. Ano ito kayo mga sawan, sir? At ay didakil nga enkwentro. Dagiti soldado, kaya nagiti rebelde nga Muslim. Kadatot natay. Adot pinutulan da. At akat nga rin padamag yung nga naputulan muna natay. Nga Kapitan Henry. Oo, umat ka di. Nga madoda kita'y, adda kita'y natiluda. Posible nga ta nga natiliw ni Kapitan Henry, sir? Posible. Ang natiliw da, awamot lang iti pagbiyagan da. Nangaruna no nangatong opisyal. Ang mga no pinutulan met laheng iti Muslim. Kat intabon dan. Hantemat amo at hantemat nga awamot ipakamu ka iti soldado nga adda sadya. Iso nga pa ko nag-ibilang mo lang nga tayan ni Kapitan Henry. Saan mo nga mauray? Sige, sir. Kaya man nakareta ng impormasyon. Kan pamati, oh. Sinarong karan nakpatmanin manong naimi ni nanang iti may sangal daw nga day off ko.
Madama kini manong naming ipapainit ni Lola iti hardin, tadamat pa nakahardin ti balay, numampay saan kumatida nga may bayan ni kiti masetas. Ituturong ko iti wheelchair na, ipapainit ko. Hindi sumangpat ni nanag. Ah, di ka pinauma. Inanag mo. Ay, sinureta nga, bakbakitan nga pangit. Hoy, bakbakit ka rin siyak. Bakit mamang? Saktiin na ni Olivia. At si kanata na ulong nga inala. Ngawan utang na nga maganakan. Nagluko na ito ka bakit. Ate pagbagan ka gwana ha? Awa ka nung utang ko na yung maganakan. Nang, awam mo tibagbag ka gwana. Baka para kang gwana at talagang awan utang nyo na yung maganakan. Ay, siya doon pakutang ako ma. Jack manam mo. Eh, utang mo di tulong ka ni Olivia. Hindi, sweldo pa lang. Eh, pwede mo kung mabigbigan na nga itulong na kang katanak mo. Oy, magbakitan ka, di nakamapain na. Kaya mo pungot-pungutan ka. Dapat siyam ka di ko mga rod nga saan nga sakti sa lakan di alak mo. Imbas nga si ka. Nangingiguro ka. Nanang, nakon nyo. Pagsasawa na kon. Nakawit ako nakam na eh. Gusto mo tibagbagan ni Lola? Ano masapol yo? Sasapoy ah. Umay ka lang sa rungkarang kinamok no anya talaga di mo paspasamak yan ka. Hindi mo ka di palang ibatan na taga bakit. Among kasla natay ada orayim nga itad na reta nga bakit. Awan. Nang awan ti orayim nga itad ni Lola kanya. Ngim ulitak nga baga kada kayo. Anong talak konsensya ko nga mangpanaw kang kuwana. Iyon tuksbong ka na kiti opisyalis ti barangay ko nakmat. Tayo sudan na makam mo. Nanang, no si kakas pagkarikan, tikas kang kuwana. Kat saan kan nga maanusan. Indus ka karigit kapitan, one opisyalis. Naragsak ka nga ta. Kasi nun no, iti pangipanandan to keng ka at adamang maltal trato keng ka. Kasi nun no saan nga na si ati pa nakaasikaso. Nanang, kaya't mo ka di, nakastan to taramidin mi keng ka, into nagkabaw kan? Eh, kinahon to bibiyang ko na tagkabaw ko tumatan. Pumano kayo nanang. Noon yaman tiran tayo to'y. Nalukoyin na kamang panahon kaninana, kanilula. Saan ko itong aramidin? Pumano kayo? Eh, baka no, adama itulong mo. Kaya nagsusuldo ka, ako na, magtrabaho ka. So, mayak. Nanang, di tala pagkaliston nyo. Gusto ti ko na ni Lola. Rupa kayo ti kwarta. Sa kailang nasayat at nakayat yo. Pumana ko yun, na-ultimated ko. Papay ko makitasamad lang siya ti anak yo. Sa mesa, at suportarak. Na dapat patag ka na bakit ganta kami nga kapamilyam. Awan ti kapatgan mo sa ang isuna nanag. Dahil supay ti bilang kong inak. Tanang si ati suna, si kangay. Ay, si kang sakit yawan ti utang nga nagabaganakim. Panawan kay manlangan. Manong nemi dandanay makatawan. Dakdakamin manong nemi kinilula. Nga sisyaklaangin manong nemi di mang bibiyag mga asikaso ken kuana. Iti tati panagawid ko iti maysa nga malem manong nemi. Takiktutak. Tayo dilukwat ko tirida ko manong nemi. Nakitak. Sir? Sir Henry? Olivia. Sir Henry. Sir. Inarakop ko manong name ni Sir Henry. Sir. Apay, sir. Anong apay? Apay nga, binaybayan na kami kani Lola. Iso ti kahit kong ilawlawag kang ka. Ay nga magkaroon kayo, sir. Inaklabas itagsukat kan kitak ni Lola. Awan ti pagdanagam ta. Nasiyate ka sa sahat ni Lola. Gap-gapo kiti silad na. Sir? Anya ngamin tinapasama ka na kayo, sir.
may sa ka dagiti nakamag, dagiti rebelde nga Muslim. Hanya? Yung pagbanta, saan na ka pinatay? Akas ko natin soldado nga nakasalita nga naodi in ta kampo, nga posible akas dyan na pasama ka na kayo. Saan na ka pinatay? Sa kliyente. Kada kami nga natiliw, siya lang di saan na nga pinatay. Taabi, sir. Gaputasan ko pa lang ang gas at timatay. Baka mo't no, kabilitan nga nakikadwa kay katakwada, tapos saan nakapatayin? No. Saan ko hinso ko tilablaban mi? Kay panang salaknib ti pagilya na Pilipinas, kontra ka dagiti kong kontra. Ngayon mapingar saan ka nga pinapatay? Imbalod da ka dinapaod. Pinarparigat. Kahit ko lang isurrender ti prinsipyo ka magtagtagtira. Abingod nga saan ka pinatay, sir? Gabot na jakbat ginandat tinakilaban. Jakbat gandat tinaglibas. Nagiti kakaduak ginandat dat nagilaban nagilibas. Yung manaylatan nga nagtakder at tibukod ko ang prinsipyo. Ngayon bes ko mga siyak ti sumuko kadakwada. Isuda ti naloko ko ti pa riknada tapno. Agsublida ti panagkamayat na ti gobyerno. Saan ko mang ilablaban ti kahit ng ilablaban? No pa'y, adamat na talaga ti panagliway ti gobyerno. Tagadag papabak lang opisyalis. Nga da iti puter. Ngayon saan na pagsalitaan na ita? Tinaskan ka dada ka. Nasamo nga binaybayaan. Ni Lola. Yung karikid ibagig, sir. Na talagang saan kong bibayaan. No pa yung alalukuyan nak na kita pamilyak na panahawakon. O i-endorse ko ni Lola iti barangay official ng tsakayat ko lang. Gabot namang namnamak nagsublikan to. Gabot namang namnamak nga adan tumit lang tumalyaw kanilula kadagiti kapamilya na. Yung pagpagapo ni Apo Diyos ngay nakkanak pa iti adumay at adupay nga at idungapian. Tapno di kasta kata maipayan tati ayat kan panangasikaso ni Lula. Kadagyaman ako, Olivia. Sir, agyaman ako. Nagsubli ang lang iti serbisyo. Kailangan pagdanagam. Tati sweldo, ti manong nga bulan nga sang kasinalduan. Itad ko kain ka. Kinuuli di kinatuan. Tawagam to ida. Di pakamom nga, itad kumatlaeng. Dagiti numano nga bulang santa ka nagsweldo. Nanaro na ka. Itultuloy mo ha, di mga sikaso ni Lola. Ni Lola ta. Sir, ang mukhang bilang mo nga Lola suna. No kasunod pa nang ipatag ko kayong kuha na kastamat kayong kasang kani. Aman, sir. Kumusta kayong kininardo? Oh. Isudakin ni Iling, sir. Nasaktan ka. Unay-unay, sir. Awag ka din tipagkip mga gayat. Awan siguro, sir. Sana ka din may karkarikan ka. Allah, sir. Amo ba't nga nasawa? Tapi kami nga di kagasawa. Awan ti mayat kanya ka soldado. Ado mo di kita soldado nga saan lang kami mas asawa na. Ano ti amok, baka di Mindanao siya, kada asawa mo sa jay. Tsaka kayat nga doon kita agladingit. Nasakban ti pumanaw. Kahit kung takito lang kanilula, tagladingit. Nga mapit ito panunutin ta, ito panagladingit.
Nga santa panunutin ti agragsak. Eh, I love you, Olivia. Hindi pa hilaing na ito, nga marikrik na. Iso din amuak nga ng boyfriend mo, nga ni Nardo. Di mo lang mo, nakasunod pagsakit tilakam ko. Sakbat kami. Aping amin nga saan kong inbaga king ka-edit na. Ngayon sa nga bali. Sampay nga nalato ti amin. Sir, saan ka nga tawad ka narigat na susuro nga ito, sir? Idi na amuan manong nemi na iling kaniya lagring imayda. Mas daawak. Abi ka salamat din tila ngayo. Abay, nakalusulos yan kayon. Abi, munot anak mo na ya. Iling, may mesa lang. Si kamit lagring, may sa. Abi ka sa alangayo. Kanan nyo na kanyak tilangak o nagpintasak. Huwag nga ron. Kasla, awan tirigrigat mo. Awan tirigat ko na ne. Adaman la kuryente mi man yan. At ano, saan da pa yan ni sir? Nagbalimot nga, nakikoperar ni Lola. Basta, kan, agpeso ti damag. Nga ta kayo to kin ni Sir Henry tagasawa. Kawan. Nakagasgasat ka. Olivia, una, nasin nung tagan anos, isot ko ka na po Diyos, isot ka doon na po Diyos. Hinananusam ni Lola mami nga. Hinananusam na uray ka ni Sir Henry. Kadita, nakauray ka. Kawan. Kat kada di kasangay manon na may kawalupulo ket walo. Nga kasangay ni Lola maming. Manong nemi, gulpi nga pimasyar, di kita anak na, manugang na, apo ko na, kat nakaadu kami manong nemi dito'y balay. Siyempre nangayabak ti kaduwak, manong nemi, nga mga sikaso kadakwada. Kaslakang kanayon kami ngagpadpadayat, ibidikat, binalam, aldaw kan rabii, sala mawaknitan dito'y balay manong nemi no kastang agaut da. Agaut kami kanak kumi. Agautings kami. Na siyempre kaduak latamat ni Lula manong nemi nasaklatat mga asikaso keng kuwana mangituron ti wheelchair. Manong nemi kalpasan ti dunga aldaw natulag matikalay sami kaniya Henry. Takunada sa danto lakano agawid sa di Amerika numalpas ti kalay sami kani Henry. At siyempre, matenderada na nang ditatang kakapsat ko. Da kami pa'y manong nemi tinagkastos ti arwaten datatang kininanang ngay mabay kanyak. E dita, agkasar kami maangayan ti seremonya mi. Seremonya ti kalaysan. Ang grande nga kalaysan manong nemi ti aduda nagtitinulong iti nagastos. Nagdakkala padaya manong nemi dito'y balay, dito'y compound, dalawa compound ti balay. Dito ti Los Santos man. At siyempre, yung paay ko, ti kinabirhen ko, iti asawa. Karedi nga nabii, kalabasan ti kalaysa manong nemi. Nakalalaeng ni Henry, kas may isang soldado manong nemi. Agsuksukisok ako, agkurkurob. Kas lada isuna ti kabakiran manong nemi di Mindanao. Nga kurkurob, nga manglisi kadagiti Muslim nga rebelde. Nga magsapsapul kadakwada nga agkrukrukob, nga agkarkaradap. Agkarkaradap, ididamo manong nemi, idikuan ko na, kaslamad lasimanin nga aglanglangoy. Idikuan manong nemi, kaslamay samatan nga kabalyero, nga kabalyo. Namsek iti asok kinaram arang eng data nga sila iti agpat nag maris rusas da iti nga nabi ken kadagiti sumarsar nung nga nabi. Dito yan lugar mi manong nemi na nagtultuloy nga nakaidestinuan ni Henry samat ka marigatan tagyan matisuna to bisina manong. Buhain, aging ka nga dan, nagpitpitik iti saklot ko.
Kinin tultuloy ko matlat na tinangasikaso kinin lula maming. Impas ngay kon manong name ni Henry Jr. iti talagang agrakaya na talaga tipigsa ni lula. No, payag 91 na pailaing hindi manong. Kung ang ordi at dumakit kita bakit nga maabot at sa nga gasot. Nga ni lula talaga. Ngam naragsaka ko nang matay ko na ni lula. Tanakita na, nagiti anak na, manugang na, kanda dumapay nga puko na. Kada di may ka-80 ket 8 nga kasangay na. Kanito pa nagkalay sami. Kan siguro ko na. No inton pumusay, kag may mansayag, makumpleto to manen dikiti anak na manugang ang puko na. Kana puko na tituod. Wen manong name dandwa nga tawen ni Henry Jr. Edi pumusayan ni Lula. Nagsangit hak manong name ti kawanan ni Lula. Ngam sangit day ta tinagsak. Gamot na aginanan ni Lula. Nalpasan ti mission na dito lubong. Kat pagkimyamana na, siyempre, doon yaman tinagbasulan na, adyak pa'y amo, noon yaman nagiti karkaro na hindi ka nagitanak na. Ket napakawan na isuna, manong nemi. Iriang dama manong nemi duwan ti anak mi, ken ni Kapitan na Henry. Manong nemi, as asikasuwak nagiti anak ko, ket siyempre, ti asawa ket trabaho. Dumteng itong katamat ti gundaway manong nemi, ako na ti asawak. Ano, lakit interesado akto pelaeng, mabaling kumatituloy ti panagbasa. Diyato mo, manong nemi, basta makaagtalin na dakton nga housewife, amang sikaso ka na ganito ang anak ko. Awanin ti sa pulag pa, manong nemi, tatakal ti sa asawak, kan malaksid ka ita, voluntaryo nga da ayuda, nga mauawat mi, nga gabu iti Amerika, kadagiti anak na iti Lula. Anong nemi? Dito nga rin ti pagkasalita, kadagyaman naklaunay, ti anos mo nang ibasa, kat sabay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liliwakit pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak kadim nga kanagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo, Olivia. Thank you mat kang Olivia, ting ka ba nagsura. Salamat po for watching. Padalan nyo na yung Singer State in Drabi. Salamat po kada kayo.